What's up guys? So this season guys is magmumukbang po tayo guys. At ang nagustuhan kong imukbang guys ay mi goreng guys. Mi goreng na pina level up kasi nilagyan ko pa siya ng siomai, dalawang itlog guys at bacon guys. Ito po yung mi goreng na hot and spicy guys. So hot and spicy at saka yung original guys. So tara guys, kainan na po tayo. Umay guys, umay. May suka, patis, suka at patis. Sobrang dami nito. Kung hindi ko ito maubos ah. Kunting bacon lang guys. May utsa pala ako guys. Nakalimutan ko guys. May utsa pala ako dito. Kaya di tayo mabulunan. May goreng pala nga pancit canton guys is galing po siya sa Indonesia. Export siya dito guys sa Japan guys. Pasado po siya sa palasang Pinoy guys. Masarap po siya nga pancit canton.
na tayo ng otsa guys. Pagkarami guys, 4 lang na mi goreng, ang dami na. Mukhang hindi ko maubos guys. Bago tayo magpaalam guys, shoutout muna ako. Mag-shoutout muna ako sa saglit lang to guys. Okay. Shoutout sa pamilya ko dyan sa Cordoba, Cebu. Sa mga kasama ko dito sa Japan, Yamato Boys. Shoutout po sa inyo. So, yan po guys. Salamat po sa panonood sa aking video guys. Sana nagustuhan nyo ang aking ginawang mukbang guys. Kita po tayo sa susunod na mga video guys. So maraming salamat po guys. So paalam.